our YouTube channel. So today, gagawa kami ng simple recipe which is adobong pusit. So mga kabugoy, ito lang yung kakailanganin natin ingredients para sa lulutuin natin ngayon na adobong pusit. It's very simple and sobrang swak lang sa inyong budget mga kabugoy. So mga kabugoy, ito lang yung mga kakailanganin nyo. Tomato, onion, garlic, and chili. Of course, for our seasonings, we have pepper, salt, and gagamit din kami ng Sprite para pampalasa sa ating adobong pusit. And squid mga kabugoy, this is our main ingredients of our recipe today.
Saktan mo siya. Okay, mga kabugoy, let's put the Sprite sa pampalasa. What? Recipe for today. I hope you like it and enjoy this video. And sa mga bago po sa aming YouTube channel, please do subscribe and click the notification button. And by the way mga kabugoy, before you click the subscribe button, please do watch at least 1 minute of our videos para po makount YouTube ang inyong subscribe. Thank you so much and have a blessed and a good day to everyone.